Hi everybody! In this video, I'm going to unboxing my parcel, and this is from TikTok. Yes, I always order parcel in TikTok na guys. Na-addict na ako mag-shopping sa TikTok. Hindi na ako sa Lazada at sa Shopee because TikTok is more cheap. Okay, let's open this. Yan kung ano ito. Yeah. Talagang gusto ko talagang ito. Parang grabe naman yung balot nito. Akala mo kung ano. Akala mo talaga kung ano eh. Talagang binalot ng bonggang-bongga, besh. Binalot talaga ng bonggang-bongga. Alright. So, wait, I gotta get where's my scissors? Here is my scissors. Cutter. Grabe naman ang pagpalit nito. What is this? Wow! Grabe yung bag. Guys, tingnan naman. Look at that. So cute. Grabe naman ang pagbalot nito. Talagang nag-effort pa siya. Nag-effort pa talaga siyang balutin. Wow! So, are you ready, guys? To see what is this inside? Are you ready to see what is this? Parang hindi siya maganda. Oh no. Parang hindi siya maganda, guys. Okay. Kala mo kung ano talaga. Kala mo kung ano talaga, ito lang naman. Tiyan! Ano parang, nako. Pangit siya. Hindi siya maganda. Mas maganda ito. Pangit. Alright. Ang pangit siya, oh. Tapos binalot-balot pa, tapos balingag rin din pala. Ay, nako. Binalot-balot niya pa. Tapos, nag-effort pa siya ng bagbalot. Tapos, ano lang din pala. Ay, nako. Okay, thanks for watching, everyone. This is my parcel. I wanted to measure it, but it's not really good.